Good morning guys, welcome sa aming YouTube channel. My name is Roms and this is ROMSJEAN TV vlog, etc. Ito po ang ating pilot, si Kuya Jerome. Jerome. Guys, let's go. Si Kuya Jerome, yeah. Punta po kami sa Old Rock Beach and Resort sa may Bolinao, Pangasinan. Kasi yung misis ko, ba't nandiyan ka sa likod? Di kita makita. Yun talaga, diyan ka na. Kasi napagod ako ang bitaw na Check is ready, 8:10 a.m. 4 hours ang biyahe natin sa Old Rock Beach and Resort sa Bolinao, Pangasinan. Alright guys, nagtutulog tayo sa Old Rock. Kitang-kita mo na ang dagat, oh. mamaya babalik kami yung dito lalakad. Yan ang gate, entrance. Sige, tanong mo muna tayong parking. Naantay na pala tayo. Inaantay na pala tayo, hindi ko alam. Ano yung formation dito? Alright guys, nandito na kami sa Old Rock Resort and Hotel. Formation, ito pa yung formation. Welcome sa aming vlog ate. Ano pa nyo ate? Jamay ka. Welcome sa aming YouTube channel. ROMSJEAN TV vlog. Good kami. Hanapin mo yung sa amin, ha? Vlog kasi ako eh. Nakalimutan na namin. Okay, kapit naman ni ate. Okay. Hello. Malayo siya, boss. Yung pangalan natin, sir. Kayo mag-guide sa amin. Malayo namin yung sakyan namin. Okay. Doon lang i-parking talaga sa Sakay muna kami ng kapo. O, tara, sakay tayo ulit. Oy! Pwede kami tabi. Mamaya na kayo magpipilihan. Kabala kayo. Ay, yung dalawa ko nagkasama. Tara, tatabi natin sa sasakyan natin. Oh, tayo lang yata tao. Ang ganda. Solo natin. Wala nag-check-in kasi umuulan. Dapat maglalakad ko. Tayo doon sa malapit sa swimming pool yung ginawa natin. Ganda ba? Wow, ang ganda. Diretso lang. Diretso lang. Ito niyata kuya, oh. Kuya, hindi ko alam kung kuya. Basta kuya na lang. Jerome. Ito. Ay, dyan tayo magka-tape, so. Ay, okay, hindi. Ang ganda oh. Halika kayo, ang ganda oh. Ito ang kwarto namin na good for 8. Ali 10-5.
dito oh. Sakyan. Pwede dito yung sasakyan. Mga so goodbye. Yan ang ako namin. Sasakyan namin. Yan, bali ang kwarto namin is taas number 28. Tapos yung mga anak namin dito naman ang park. So, bali tatlo kayo dyan sa Sarasel. Ganang kwarto dun din sa taas. Ayun ang anak ko, forma niya oh. Si Ella daw, doon na lang siya. Wala signal dito. Yung susi hawak nyo. O pagka kakain na daw tayo, i-lock nyo muna yan. Doon tayo kakain sa aircon. Taas, doon sa amin. O itong room na ito ay 4-5. Good for 2 person. Bakit ka naman isa walang kumukuha? Yun nga, magpapad tayong isa. Para magtatlo sila. Doon sa amin, add din ang isa. Para yung sa driver. Para yung 12 tayo kasi. Oh, may sabon siya, oh. Customize. Oh, iuwi nyo na ito, souvenir. Sabon. Ayan, oh. Ito, yun. Odra, customize na sabon. Dalawa. Guys, no cigar. Ang yayamanin ang kwarto dito. Gusto mo makita yung kwarto namin doon? At saka maganda na mag-picture-picture ngayon, hindi mo ulan, no? Kasi mamaya ulan na yan eh. Guys, lawak ng lugar na ito. Kulang ang isang oras. Buti nito. Hanggang pwesto ito. Ano? Cottage. Ito ang cottage dito. Wow, Christ. Swimming pool. Walang tao ngayon. Sakto. Walang ang tao ngayon guys. Guys, oh, ang ganda ng granite ah. Apat na oras binyayin namin bago kami nakarating dito guys. Pero sulit naman pagdating mo naman dito. Guys, Rock Resort and Hotel. Ayos lang kayo dyan. Ha? Kain na tayo. Sandali lang guys. Kakain na kami. Lakas makagandang lalaki pa lang yung pwesto itong lugar na ito. Ba't parang kapogi ko dito sa video? Lakas makagandang lalaki. O hindi dyan. Yan ang sinasabi sa inyo eh. Angela oh, dalaga na oh. Ano yung bunso ko naman nakaporma, parang damit siya, parang pangaway. Oh, bulaklakin. O yan, nakakain na kami, oh. Nangamoy ulam na. Nice, oh. Ayan, oh. Kuya, kuha ka ng pagkain. Foods namin. Ito. So, ito yung kwarto na CR. Oh. Yung shower room. Very
birthday. Happy birthday to you. Thank you. Kasama mo yung dalaga na nagbuka tayo. Bibilangin niya pa yan mo na. May bilang nyo. Ayun na, kinain na. Baka nakadukong na siya, no? Oo, kinain na, oh. Nanay, kayo malaking chocolate. Ay, kumuha ka na dyan. Ay, nabawa si 100. Ay, ito, chocolate, oh. Gawin mo na dyan. Kano, hindi nyo alam. Gawin mo na dyan. Hindi, magkano na. Ito na hirapan. Hindi yata mabilang. Magkano na? Ito, tulungan ko kayo magbilang. Ay, maglipot na muna kayo. Dito, magkaba yung Magkano? Yan guys, oh, ito mga kasama mo. Oh. Hello, sister. Hello, welcome to my vlog. Salamat yung anak niya, tsaka yung... Hello. Sa vlog. Ano kayo, ha? ROMSJEAN TV vlog, etc. Si Bing, no? Tsaka, yung kuya ko, wala na. Wala lang sa pakil ko. Wala mo. Ay, tsaka yung birthday, nanay ko, oh. Mantuwa dun sa regalo. Pero hindi niya mabilang-bilang yung pera niya, oh. Kaya niya pa binibilang niya, tinatanong kung magkano. Hindi niya benta. Ayan, oh. Oh, ayan, oh, ayan. Oh, ayan, oh. Eh, dahil ng pera. Mamaya yan, wala na yan. Alright guys, so start na tayo maglibot dito sa Old Rock Beach and Resort. Guys, tayo sa taas. Kita ng nice view. Sa taas. Guys, oh, ganda ng view. Ayan, misis ko nagbibideo.
Hello, City. Ganda naman dito. Napakaganda. Oh. Ang mag-video dito. Mag-selfie muna tayo. Dito sa may dagat. Guys, ayun o. Meron din pala dito. Meron din siya sariling refrigerator table. Ito window. Ito yung pinto. Kaya samahan ko picture. 1, 2. Oh, sige. Oh guys, ang napakagandang resort na to. Guys, ayun, dito na si Mrs. Yung signature move niya. Ayan guys, makikita po natin at lalakad po kami dito sa gilid ng infinity pool. Ano? Lakas makayayamanin ng lugar na ito. Diba, sweetie? Ayan na, oh. Puting-puti. Para siya isang anghel sa puti. Ito tayo sa kabilang swimming pool. Oh, mga cottage, oh. Daming cottage. Yeah, oh. Guys, pag-report muna tayo bago tayo mag-swimming.
Ano yun, no? Para siyang, kuweba. Baba ka dun sa may pangalan dun, no? Luwang pala dito. Kahit sa maglakad, di ko malilibot lahat. Ito, all black na to. Welcome to... Oh, picture ka dyan. Welcome sa aming channel, ROMSJEAN TV Vlog. Manood kayo sa aming vlog, ha? Bait-bait niya ate, pinicturean niya kami. Di gusto ko yung batiin. Oh, thanks. Yung asawa ko po, si Reginald Ong. Tigistaan po. Anak ko sa... Paabutin natin sa Australia. Sige po. Sige, thank you. Roms TV, Roms ako siya, Jean. ROMSJEAN TV Vlog, etc. Sige. Swimming pool, kiddie pool, ay kiddie pool, kiddie. Oh, hello! Oh, mga pamilya Jones, taga Baguio, naligaw sa Pangasinan. Ayan, oh. Sige, mag-enjoy lang kayo dyan. Oh, may gusto kang batiin. Sa Baguio. Oh, batiin mo si tita mo. Hey, si tita Gemma mo. Oh, Gemma. Oh, ano sasabihin mo? Punta kayo dito, amo. Maganda dito, amo. Ay, nakalow tide daw nga eh. Hanggang ano lang daw, kahit hanggang dun daw sa malayo, hanggang tuhod lang daw. 3 feet. Kiddie pool. Ang bata lang to. Maligo na kayo. Ayun yung size ng swimming pool yung nakasulat doon. 3 feet hanggang 4 feet. Tanangin natin daan ng dagat doon, no? Tara, sweetie. Tingnan natin itong function hall nila. Ay! Ginagawa pa lang. Ay, no? Ito yung pinatawag ko kayong lahat. Sabi. Yung natutulog. Tapos itong ganda. Under construction pa yun. Boodle fight. Pag na check-in kayo dito, kahit anong cottage, pwede. Pwede kayo. May access kayo sa lahat ng cottage, pati sa pool. Oo. Pag nag-check-in ka, lahat ng Nag-check. cottage dito, kahit saan mo gustong pumunta, pwede. Ito yung tabi ng dagat. Ayun. Napakaluwang nito. Nakakapagod. Kaya muna tayo. Ayan o, Ay, may mga turista rin na bisita. Ayan, nagka-cottage sila. Pwede silang walk-in. Gusto niyang walk-in, ayun o. Magkano yan, sweetie? 50 yata. Hindi ko natanong. Pero alam ko 50 pesos. Saan ngayon? Baka kaya tayo doon. Kaya. Ngayon din pa lang nakamagay na order ako.
may nag-iyo. Sarap ng bupan. Ako. Hello, kuya. Welcome sa aking vlog, ROMSJEAN TV vlog. Hello, shoutout. Sige, gusto na shoutout. Kuya, oh. Sarap niya na. Sige. Hello. Ganda ng motor ni ate, oh. Aerox. Kaya may drive yan ate. Kas mo ako mamaya, ah. Meron si Ate Jane. Ate Jane. Hello. Hello. Sige. So guys, oh, ito yung pinaka-entrance. Tara, dun tayo sa entrance, tapos magkaganyan ako. Ayan, parang, dito muna. Ayun, oh, ang ganda ng video doon, oh. Dito. Old Beach. Doon naman tayo, malapit dito. Saan? Ayun guys, oh. Welcome sa aming vlog, kuya. Anong pangalan natin? Sten Gomez po. Gustong Gomez. Shoutout. May gusto kay shoutout? Wala po. Okay, thank you. Oh, hindi ka na dyan. Ay, dito. Kasama pa ako. Ay, may aso. Pustisong ngipin ng aso. Ayun guys. Nakakapagod pala dito. Para rin Baguio. Puro akyat. Wow, ang ganda dito. Ito kami sa pinaka-entrance. Guys, oh. Ganda. Ito yung view ng papuntang beach. Ayan, oh. Nakapagod lang, guys. Tara, baba ka na dyan. Tara. Tingin-tingin nga tayo sa shop dito. Ay, maganda ng ano nila eh, para hindi na mapagod yung mga tao. May hagdanan dyan. May hagdanan dito. Tapos na yung aso na tatakot ako. Tatakot yung aso. Saan ako didiretso tayo dyan? Papuntang beach. Hindi ka na, kung wala kang pangligo. Dito guys, may shop din oh. Store. Ito yung store nila kanina. O wala palang problema pagka dala yung pagkain, punta kayo dito sa store nila. Ayan ang mabibili nyo dito. Yan natin kung ano yung mabibili mo dito. Ayan, o. Dito na rin. Nice area. Wala kang dalang baking soda. Kaya kayo bumili ng baking soda dito.
no? Ayan, 550. Ito yung klase pang bata. Ito. Guys, dress, Ay, ito yung nantos lang. Ito yung sa maliligo lang. Mga nakatsinelas, oh. may bag sila, oh. Mga handicrafts na bag. 550. Yung maliit. Walang price. Mga handicrafts. Oo, hawak ko. Ice cream yata yan, no? Dali. Wait. Hello, ate. Welcome sa aming vlog, ROMSJEAN TV vlog. Tingnan lang namin yung laman ng store. Pagka pumasyan yung mga viewers, alam na nila presyo. Ito mga souvenirs, oh. Yan, oh. Kakano po yung mga t-shirt natin? 300. Any size. XL sizes na lang po yan. Ayan, sombrero, di ba naghanap ka? 350 po natin. Yung malaki. 400. Ito pala yung price, eh, oh. Ayan yung price na mga... Sagot sila. Ito pag wala akong soft drinks, meron din sila. Thank you, ate. Okay. Kompleto, meron silang ano, kahit wala kang baon, magpaluto ka. Hello, kuya. Hello. Hello. From beach. Kaipan. Yung nga natin. Under construction pa yata. Kaipan. Ayun, may crocodile, oh. Ito. Napakaswerte namin ngayon, no? Ang init ng panahon. Oh, moves mo, yung ikot. Oh. Ganda, oh.
konti lang ang tao ngayon. Yeah. Guys, no?